Good morning guys. I-demo namin yung locking techniques o yung steps sa harapan ninyo before kayo mag-present sa amin. So, ito yung first step. Medyo locking kayo dapat para kita yung laki ng galaw nyo. One. Next step is two. Yung right ninyo is nakabend sa harap. Tapos parang medyo nakagano. Medyo nakatuwad. Tapos 3. Ikot dito. Yan. 3 and 4 to sa left taas. Kasama yung ulo pag tumingin. Ayan. Next. Ayan, gawin mo natin yung 4 steps. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Next. Next step natin is right hand dito. 1, 2 sa baba, and 3. 12 feet pala yung 3. Isa pa. Sorry. Ano yun mabilis yung guys yung right hand. So, 5 and 6. So, simulan ulit natin. Simula sa from the top. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ayan. Next. 5 and 6.